Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? Welcome to my YouTube channel, Ben Bautista aka Chino Romero. Para po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga subscribers. Ilang buwan din akong nagtiis, ang sakit at bigat nitong dibdib. Wala sa sarili, lumilipad ang isip, at maraming tanong kung bakit. Ano kayang maling nasabi kapag mag-reply, busy daw lagi? Pakiramdam ko ako ay napi, hindi naman ganyan dati. I-block na kita, i-block na kita, my friend. Kahit ako'y masasaktan, nais ko nang makapag-move on. I-block na kita, nice meeting you na lang. Ilang buwan din akong nagtiis, ang sakit at bigat nitong dibdib. Wala sa sarili, lumilipad ang isip, at maraming tanong kung bakit. Ano kayang maling nasabi kapag mag-reply, busy daw lagi? Pakiramdam ko ako ay napi, hindi naman ganyan dati. I-block na kita, i-block na kita, my friend. Kahit ako'y masasaktan, nais ko nang makapag-move on. I-block na kita, nice meeting you na lang. I-block na kita, i-block na kita, my friend. Kahit ako'y masasaktan, nais ko nang makapag-move on. I-block na kita, nice meeting you na lang. Maraming salamat po sa inyong lahat.